Hi guys, welcome back again to my channel. We have new topic for today about mulberry leaves. Pakain po natin sa rabbit po natin. But before that guys, mag-intro muna tayo. So, yan guys, back to our topic for today about sa mulberry leaves. Yan guys, mulberry leaves. Yan guys, yan ang topic po natin for today. Sa mga hindi pa nakakaalam po guys kung ano itsura ng mulberry leaves, yan po guys. Yan po ang itsura ng mulberry leaves. Yan po yung bunga ng mulberry leaves guys. Yan, ganyan po yung itsura po. Yan. Yan guys, ito po yung itsura ng mulberry. Pag red, hindi pa masyadong luto. Pero pag ganyan na, nagba-black red na po, yan ang pwedeng kainin guys. Yan guys, pwedeng kainin po natin yan, yung bunga. Yan, for sa tao guys, yan, yung bunga po ang kinakain. Pero sa napag-alaman ko guys, na ang mulberry leaves pala, yan, pwede po pala sa pagkain po ng mga alaga po nating rabbit. Yan guys, na-research ko rin po na pwede po palang pagkain ng mga alaga po nating hayop. Tapos tulad ng rabbit, ganyan guys, is maganda po sa mga alaga po nating rabbit. Alam nyo ba guys, yung mulberry, yan yung prutas, yan mulberry, tinatawag din po yung superfood kasi guys, maraming benefits po ang mulberry po. Hindi lang po sa hayop guys, pati sa tao. For example sa tao guys, itong mulberry fruits, full of vitamin E po yan guys, maraming vitamin E. Tulad ng pag kumain po kayo guys, is gaganda po yung mga buhok nyo, yan guys, kasi may vitamin E po yan. Tapos yung skin nyo po guys, gaganda po yung skin nyo. Tapos alam nyo guys, yung dahon ng mulberry, ginagawa po rin cha po yan guys. Nilalaga po yung dahon para sa mga may diabetes guys, o kaya may ma-prevent po natin yung diabetes kasi po guys, nagle-lessen po yan ng sugar, nagpapababa po ng sugar po sa ating katawan guys. So sa mga may diabetes guys, pwede po din yan yung dahon ng mulberry. So ilaga lang po natin yung mulberry, gawin po nating cha. Yan guys, so maraming benefits po ang mulberry, hindi lang po sa mga tao, tapos sa mga hayop din po yan guys. So for example sa rabbit naman guys, ang benefits po ng mulberry leaves, yan, pag kumain po sila ng mulberry leaves guys, nagwe-weight gain po ang mga rabbit. So tumataas po yung timbang po nila, bumibigat po yung mga rabbit po guys, kasi nag-weight gain po talaga po sila. So kung may benefits po sa mga alaga po nating rabbit ang mulberry, mayroon din pong benefits po sa mga tao po yan. Sa mga tao, yan, pwede po natin kainin kasi marami po source of vitamins po yan. Vitamin E, maganda po yan sa katawan po natin. Tsaka sa may mga diabetes po, pwede po yan. Para ma-lessen po yung sugar po sa ating katawan, yan, pwede po natin ilaga po yan. Tapos gawin siya, yun ang inumin natin. So, yun ang napag-alaman ko po sa research ko. So, mabisa po yan guys.
ito po yung puno ng mulberry. Yan guys, bali ito po. Yan, yung tanim ko po na mulberry. Yan, pinaparami ko po ito guys. Yan. Yan, yung tanim naming mulberry. So, yan guys, ito po yung puno din ng mulberry. Yan. Ang taas-taas na po yung puno ng mulberry leaves po namin. Yan, kukuha po tayo dyan ng papakain po sa rabbit po natin guys. Yan guys, yan yung mulberry leaves ko guys. Bali, puputulin ko na po yan tapos itatanim ko po. Magtatanim po ulit po ako ng mulberry. Yan. Pero yung dahon guys, kukunin ko para ipakain ko po sa rabbit po natin guys. So, yan guys. Ito po yung dahon ng mulberry. na kumakain po ng mulberry. Yan guys, gustong-gusto nila ng mulberry leaves. Yan guys, yan yung mga rabbit po natin. Yan guys.
my video for today. So, sa next topic ko po ulit, magkikita po tayo kung ano na naman ang pag-uusapan po natin sa next topic po natin. So, thank you for watching guys. Bye-bye, bye-bye, bye-bye.